Wala ko yun. Ha? Permis mo. Ha? Sige, sipa tayo. Sige. Oh, teka lang tayo. Huwag mo mo lang ilagay. Nagbabago yung ano. Sige, sipa. Okay, straight mo. Straight mo. Di ba kanina hindi mo ito na-straight? Ngayon, na-straight mo na. May dasal pa, sige. Kanina, hindi niya ito na-straight. Di ba hindi mo ito nagaganito? Ngayon, hindi na sumakit. Wala kang naramdaman. Pero may miss ka, pumikit ka lang tayo. Inuhuli ko pa lang yung dasal niya kung saan niya nilalagay yung katawan. Ay, katawan. Yung ginawa niya sa katawan mo. Ang kapangyarihan nito tayo tubig. Sa tubig siya dumadaan. Kanina, hindi mo to na-strip, di ba? Masakit. Ngayon, ito didiinan ko. Masakit. May dasal yan, kaya nakaipit yung cross. Hindi ko pa alam pag binitawan natin to kung babalik ha. Tanggal, bunot tayo. Bunot. Hindi. Isakit mo sa buong katawan mo. Tapon. Sisibihan mo ngayong asawa mo, te. Habang nagdarasal ako, sabi mo, haplusin niya lahat ng sakit. Huwag ka didikit sa asawa mo. Bulok. Basta sabihan mo lang siya. O, lahat. Balakang katawan. Kanina hindi to ni-strip eh. Parang may nakalak dito eh. Sige. Gumalaw siya eh. Wala na kayo. Sige, tanggal. Sige lang, tanggal. Habang may dasal pa. Sige, tapon. Lahat. Pati mata. Para makatulog ka. Permis mo. Umiinit. Sumasakit. Wala. Anong bumababa? Init lamig. Saan ang umiinit? Ulo mo, mata mo. Sa mata? Sige, tanggalin mo tayo. Tanggalin mo yung sakit. Sige, tapon ng tapon. Isipin mo nga kanina, ilang beses ko ito tinutulak, ayaw bumaba eh. Yung nilagyan ng krus, saka umi-straight eh. Pero hindi umiinit yung krus, lumalamig lang oh. Nakababalsa yung krus sa lamig. Maswerte ka, mawawala yung sakit mo. Kahit hindi umiinit yung krus, walang sakit, walang init. Pero malamig sa pakiramdam niya. Baliktad to sa pakiramdam niya. Ito ba, oh, sinabi na ng Diyos, oh, tubig at saka apoy. Sige, tapon. Kunti pa. Nagulat ako, may straight yung paa niya, oh. Ito yun, ha? Minsan po nahirapan siya maglakad. Ha? Nahirapan siya maglakad. Hindi, makakalakad na tatay niya. Makakalakad na to. Hindi ang bababa. Kung ano, kung may hindi pa ano. Kanina kasi sinabi niya, hindi niya daw magano, di ba nakayuko yan? Itulak mo ulit tayo. Yun, tumunog na. Sige pa. Tumunog na. Nawala na yung sakit. Nawala na, di ba? Tapon pa. Kasi pa. Pag pinagbibigyan na natin ng Panginoon eh. Umalis yung dasal eh. Kumalas. Mapalad ka ngayon sa araw na ito. Kahit walang sakit, walang init yung krus. Para lang nakadikit lang itong krus sa'yo. Ano yung natakot siya? Oo, kusag din na. Alam yung ano yun siya? Hindi, parang may nagpadalang Panginoon ng Panginoon doon. Malayo eh. Hindi ko masagap kapangyarihan niya. Hindi siya nakabase sa Pampanga, probinsya. Baka yung mga kamag-anak ko doon. Nasa probinsya na laki sa inyo siya. Wala rito sa Pampanga. Kaya huwag mo nang isipin na sinasaktan ka ng kaaway mo. Hindi niya ginawa. Kaya masama. Ako na nag-ano sa inyo. Nagagarantisado te. Iyan ay utos ng Diyos. Walang nananakit sa pating Pampanga sa inyo. Nasa probinsya to te. Hindi na sinasabi ng Panginoon. No? Kaya tagilin mo yung kaiisip mo para makatulog ka naman hindi. Oo. Hindi ka kinukulam dito. Dinadasalan ka doon sa malayong lugar. Hindi sinasakot na kapangyarihan dito te. Dapat to nasakot ko na to eh. Kasi dito ako nakasayin sa Pampanga. Wala oh. Ano kailangan gawin nila? Magdasal ng tatay mo, humingi na kapatawaran para makontrol niya yung ano, yung dasal na ginagawa sa kanya. Aminin niya yung kasalanan niya sa Panginoon, yung pagkukulang niya. Tapos magbalik loob kayo sa Panginoon. Yun lang, napakasimple lang. Pero kahit napakasimple yun, huwag niyo sasabihin, Panginoon, patawad. Hindi, habang nabubuhay kayo. Para bigyan kayo ng swerte. Tapos tayo. Hindi pa tayo tapos, dito pa tayo. Babawasan natin yung nagnanaknak ng mga paa. Bawasan na yan. Yung
nakaraan. Ikaw ang naglalakad ka. Papunta dito. Doon ka pumasik ng sakit sa may. Sabi ng ako ko, yung malit na lalaki. Nanay! Ano tayo bumaba? Init lamig. Taas, sabi niya. Ako talaga kami. Tay. Normal na. Baba mo yan. Huwag mo isipin normal yan. Akala mo normal lang yan ha. Huwag kang didilat. Akala mo lang yan ha. Isipin mo kanina hindi bumababa yung paa mo. Yan, mainit ba sa malamig? Normal lang. Wala na yung ubas mo. Wala na. Sa akin na to. Tulak. Sige. Kita na sa dito. Okay, hinto. Yan, chichi. Padyak lang pa pag sinabi ko ha. Padyak. Hindi, teka lang. Kabila. Padyak. Sige. Sige, pahing pangunas te. Pag tinatanong ko siya, wala siyang alam na pamangkin. Hop, dilat. Ano pakiramdam? Tayo. Subukan mong gumano kanina. Yan. Oh. Ngayon, ipatong mo yung pamo ko. Ay, sorry. Ipatong mo ulit kung kanina. Hindi nakaka-straight eh. Oh, umi-straight na, di ba? Isipin mo, bakit umi-straight yan? Binigyan ka ng himala ng Diyos. Di ba? O, masakit. Masakit. Hindi, di ba? Di bibigatan to tayo, ha? Huwag kang mag-alala, hindi mapapali yan. Masakit. O, di ba nawala? Ito na yung parang Hindi, madali lang yan. Ano pakiramdam? yung maganda na lang. Ngayon? Yung tao. Yung hindi, walang problema pa. Yung katawan nyo, yung pakiramdam nyo. Mga mata nyo. Yung liwag na Luminaw. Hindi gumanda na si nanay. Nagkawalag na tayo mga mata nyo. Okay na po. Nanay, silipin mo ulit. Pakapikit ka ulit, tapos dahan-dahan na tumila sa harapan ng asawa mo. Pikit.